Good day everyone, this is Daniel and welcome to Sidrex TV So, in today's video, by request lang po kasi ito na kung paano nga daw i-block ang mga Nike Wi-Fi dito sa modem na ito yung postpaid namin dati na yan JXH and H288A na modem ito yung postpaid na 1699. Actually, wala na siyang internet kasi wala na siyang connection ngayon eh. Lumipat kami ng bahay, hindi namin maipalipat to. Um, so, yun nga, para ma-i-block yung mga nakiki-wifi, bibigyan ko kayo ng tutorial after this clip. One, two, three. So, bago tayo magsimula, punta tayo kay YouTube. Pagpunta natin kay YouTube, um, baka naman, kaibigan, uh, kung mahilig ka sa mga tutorial, unboxing, eh, pwede niya na rin isubscribe yung channel ko po. So, ayan po, sa may upper part, may tatlong tuldok. Click mo, tapos Quality. Kaya yeah, kung hindi updated yung YouTube mo, hindi ganito itsura. Ang pipiliin mo is yung, ayan, 360 or 480. Kasi puro sulat-sulat lang yung makikita nyo sa screen after eh. Kaya medyo mahirapan kayo lalabo pagka mababa yung pixel, yung quality. So, tara, simulan na natin ha. Initiating system 1. System one loaded. So, first thing to do is kailangan connected ka doon sa router na or sa modem since nakita nyo no internet. Yung modem ay ZXH N H288A. Yung 1699 postpaid ng Globe, Globe at Home. So, ang una natin gagawin is pupunta tayo kay Google. Pagpunta kay Google, type nyo yung IP address niya. Ang IP address nito is 192.168.254.254. Proceed. Google Chrome. Then, dadalhin tayo sa dashboard. As you can notice, ayun na sa taas ha. Iba yung oras. Current time. Kasi wala siyang internet eh. Pero, pag naka-internet yan, may kita mo yung ano, yung tamang oras na nakalagay dyan. So, itong WLAN client status, dyan naka-indicate yung mga nakakonect sa'yo sa router. Tapos, kung may iba pang router na nakadikit, dyan naman makikita kung sa kung ilan yung device na nakaka-connect -naka sa kanya so log in muna tayo log in ang username is user at ang default password nito is at l03 e victory s e v d s l so log So, ayan. Dito na tayo sa yung dashboard. Then, punta tayo sa internet. Sa pag-block ng mga, ng mga nakakonect dito, ang only way dito is ito, parental control. Parental control. Ayan, may mga nakablock pa ako nung before, nung may ano. Ayan makikita mo, meron akong inilista rito na 44 -E -E bf 770235 Yung ano na yan, isang kapitbahay namin na magaling na naka sa wifi namin at ibinlock ko. Ayan po. Nakalaya everyday. Tapos, yan, ban internet access. Hmm. Pag nilagay mong whitelist, ililista mo lahat ng nakakonek. So, sino hindi nakalista, hindi makakakonek. Mas maigi na rin itong ban, in ban internet access na lang. Actually, tatlo yan eh. Ayan. Yung number, yung unknown number, number one na nilagay ko, na-discover ko na ano pala, na sa amin pala, kaya binura ko, tinanggal ko. So, kung ta tatanggalin mo siya, ano lang naman yan eh, oh? cancel, ano, i-off mo lang or delete ito sa sa kanan pag delete. So naglista ka dito hindi gumagana. Yan ang naging issue nila eh. So ang mangyayari, punta ka dito sa SNTP. Dito sa NSTP, yung time zone kasi. Kaya inindicate ko kagad nung umpisa pa lang yung oras ay iba. Check nyo sa inyo kung iba yung oras tapos ang nakalagay dito sa n i n nyo pagasa.gov.ph yata kung hindi ako nagkakamali ah uh, yun. so binago ko siya ginawa kong time.nist.gov Yan. para ma-activate yung parental control na yung tamang ano yung tamang oras ay mag-activate So, 'yun lang, simpleng simple. Para ma 'yung mga nakiki-Wi-Fi sa inyo ay mawala na ng access. So, maraming salamat sa panonood. Ah, uh, kung mahilig ka sa mga ganitong ano, mag mga ganitong tutorial, ah, uh, baka naman kaibigan, palike and share na lang po para sa mga kaibigan nyo na meron din ganitong modem. So, till next time. Salamat po sa panonood. Log out. you <music>